guys, Drell here and welcome to my channel. At napansin nyo sa intro natin kung ano yung feature na phone for today. So, ito yung Tecno Spark 20 Pro. So, i-share ko sa inyo yung uh, first impression, experience, tapos kung ano yung nakita ko dito sa phone na to na, na, na okay, no? Kasi entry level to eh. Uh, usually pag ganun, uh, yung performance medyo Uh, okay lang or hindi talaga kabilisan. Tapos sa storage, usually 64 gig. Sa RAM naman, 4 gig lang. Tapos pagdating sa camera, ko uh, parang kukwestiyonin mo pa bakit. Parang nandun lang yung camera na yon para masabing may pang ano, may pang photo yung smartphone. Pero pagdating sa quality, uh, wala kang i-expect talaga no pagdating sa entry level. Pero Uh, sa one week na ginamit ko tong phone na to, na-impress ako. Ang galing. Sobrang galing. Although, syempre, i-expectation natin hindi ganun, hindi ganun kataas, no? Kasi, remember, yung mga ginagamit nating phone uh, nasa flagship to upper mid-range yan. And, ano, particularly sa camera, doon ako naka, ano eh, naka-inclined, no? Kasi yung performance, madali namang makuha yan sa basta okay yung phone na kukunin mo and yung brandon chipset pero yung camera na nakalagay doon sa phone hindi mo na maano yun eh hindi mo na mapapalitan or <laughs> ma mapapaganda pa pero this time sa isang entry level phone ano uh, okay siya eh <laughs> sinabi ko na agad okay yung camera pero i-share ko sa inyo makikita niyo mamaya yung mga footage na na ginawa ko uh, ano mga still photos tapos meron ding video tapos kayo na rin magsabi kung kung okay ba yung yung camera na nilagay nila dito sa phone na to pero for me sa mismo experience ko well uh, kaya kaya ko nga ginawa to kasi kung hindi siya okay baka dun sa camera segment ikat ko na kagad no well uh, Makikita nyo rin yung specification, silalagay ko sa screen para ma, ma makita nyo, mabasa nyo. Post nyo na lang kapag ano, pag, kasi medyo mabilis ng konti. So post nyo na lang para mabasa nyo siya. And nakalagay naman yung source kung saan ko kinuha yun. So, ito yung phone. na siya. So, first impression ko dito. Pakita ko sa inyo yung likod ah. So, mukha siyang ano no. Mukha siyang iPhone 14 Pro Max or 15 Pro Max. Dahil dun sa camera module. Pero, pagdating dito sa... Kasi may logo naman siya, ano, May logo dito na Ayan, Tecno Spark. Ayan. Uh, meron siya included na casing dun sa box. So, ito yung. Kaso clear. Maganda sana to kung mat, ano, mat siya tapos yung hard case. Ayan. Tapos pag sinalpak mong ganun, mukha mukha na talaga siyang iPhone. Ayan. So, merong, tat uh, ito yung design ng camera module. Ayan. Tapos may flash. Then, ito yung front. So, Android na Android pa rin naman. Ah, uh, paano so sana kung ginawa nilang ano to no, uh, parang dynamic island. Pero may ano to, may software siya na nakalagay, uh, functionality na dynamic port ang tawag. So, ginaya niya yung dynamic island. Lumalabas siya kapag nag charge Well, makikita niyo naman sa screen. Dito. So, black kasi wallpaper ko eh, kaya hindi lang halata. Pero pag nag-charge ka or may notification na lumabas, magbabago siya magiging parang ano, Dynamic Island. So talagang parang naka-pattern yung yung design tsaka yung yung interface na parang iPhone. Yeah. Pero Android to, Android. Tapos uh, ang chipset niya is uh MediaTek G99. Ang RAM is uh 8 gig pero expandab uh, expandable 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 <laughs> expandable siya na another 8 gig using virtual memory so parang 16 gig yung memory niya no pagdating naman sa storage uh, 256 gigabytes of storage so sobrang laki no sa isang entry level meron ng 256 gig at madaming madami, madami, madami kang ka ma-store doon even sa pagkuha ng photo video music, tapos kung maglalagay ka ng movies, sobrang da, so malaki na yon, malaki na yon. Pero syempre, subjective, depende sa gumagamit, no? Depende sa gumagamit. Pero enough siya to install yung mga applications na kailangan mo, na gusto mong ilagay. So hindi ka na laging kailangan mag mag-erase or mag-uninstall, yan. Pagdating naman sa camera, ayan, pag-usapan na natin yung camera. Doon ako excited eh sa camera. Uh, ano siya? 108 megapixels. Of course, uh, hindi naman porket sinabing 108 megapixels. Sobrang linaw na. Hindi naman 'yun yung uh, basihan kung gaano mag kung gaano kalinaw yung magiging uh, picture or pagkuha mo ng photo using this phone. Pero usually kasi pag mga ganitong entry level lang, ano lang yan eh, mga siguro 24 megapixels, 30, or 50. Sabi nila natin 50. Ngayon. Yeah. Pero yun, nilagay nila dito is 108. And uh, sinubukan ko siya na still photo lang. Uh, well, para sa akin okay na. Para sa presyo na ito at sa entry level phone na ganito. Sobrang laki nung ano, nung... Nung nung in, tinalon, yung tinalon no, compared sa mga dating entry level phone na ni-release. Uh, sa video naman, uh, 10 uh, yung front 1080p uh, sa 30 fps lang siya. Tapos yung main camera niya dito sa likod is, ano, uh, capable naman ng 1 ano ata 2K or 1440p. 1440p pero 30 frames per second pa rin wala siyang 60. Ayun. I think yun dun lang medyo parang uh, kinulang siya, no? Pero sa ganitong phone, parang kumbaga meron ka ng 1440p or 1080p na video, sobrang okay na siya, no? Sobrang okay na. Ngayon, um, isa sa meron siya na kadalasan na hindi mo na makikita rin sa mga mga higher uh, kategori ng cellphone is yung headphone jack. So, ewan ko, parang na surprise ako kasi yung mga phone ko, ay eh, hindi, meron pa ako dito ano eh, Samsung A30 na uh, luma. Pero hindi ko na napapansin yung headphone jack niya. Tapos nung, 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 nung tinatest ko to, parang nag, na, ano pa ako, na-amaze pa ako na, <laughs> uy, may headphone jack pa pala. Ayun. So, ito, meron siyang headphone jack sa baba. ah uh, tapos, dito rin napansin ko yung sa power button niya. So katulad ng mga sinasabi ng mga unang nag-vlog ng phone na to, nakaano parang nakalubog yung power button niya dito. So hindi siya katulad nung volume rocker na nakaangat, nakaangat na nakaangat, pero yung power button ano eh Naka, medyo nakalubog. Mararamdaman mo naman kapag pinin, pag uh, hinawakan mo siyang ganito, pero medyo nakalubog siya. Uh, fingerprint na rin naman na sensor to. So, siguro parang yun yung naisip nila, no? Pag i-access mo via fingerprint, hindi na siya yung katulad sa volume rocker. Ewan ko. Medyo nahirapan ako kapag ano siya, pag uh, i-open ko. I mean, nasanay kasi ako na ano, pag alam ko kung power button na yung yung nahawakan ko compared sa volume rocker na mahaba. Ito parang hindi mo parang alangan pang pindutin kasi hindi mo alam kung napindot mo na or medyo didiin na mo pa ng konti. Pero okay naman siya. Yun lang pag syempre nasanay, nasanay tayo sa medyo nakaangat yung power button. Ito hindi. Yun lang. Pero anyway mabilis naman yung pag i-unlock mo siya mabilis naman. Okay naman. Ayan. Yeah. Battery niya is 5000 mAh. Ang speed ng charging niya nasa 33 watts. So meron siyang included sa box na charger. And pero yung ginamit ko na yung ano yung Gun 5 Pro eh. Para mas mabilis yung ano yung pag-charge niya. And so far um makunat naman yung battery kasi sinubukan ko siya naka-standby lang. Uh, of course, syempre, kung hindi mo ginagamit, matagal malobat. Although may mga phone kasi na kahit naka-idle lang siya, eh, mapapansin mo, parang malaki yung kinakain sa baterya. Pero to okay naman siya. Although G99 to, uh, hindi ako masyadong inclined sa MediaTek eh. Of course, kaya medyo hindi ko tinaasan yung expectation ko dito. Pero so far, okay naman siya. And even kapag ginagamit mo na siya, pag nanonood ka ng video, magbabrowse ka sa internet, or sometimes uh light gaming okay din naman occasionally may mga stutter hindi ko alam kung bakit ganon pero hindi pa pa ba ako sa sa phone na to ah uh, hint ko lang no uh, hindi pa to umabot ng 10,000 pesos hindi rin to umabot ng 9 and 8 so around the, alam ko ang Uh, introductory price nito is around uh, 75 mga ganon eh kung naabutan nyo to ng nakasale pa parang nasa 6 6990 ba diba? or uh, saktong 7000 lang siya in offer sa ganong sa ganitong specs eh panalo ka na no yung speaker niya rin pala sa sound stereo so usually pag entry level uh, sa baba lang yung sound so pag may papaking may hindi ka marinig tututok mo pa yung speakers uh, speaker sa tenga mo dito, siya meron sa baba, meron din sa taas. So, okay na okay siya. Isa rin sa napansin ko for this entry level phone, dual band yung wifi. So usually, pag kukonnect ka sa, pag mga entry level phone ang gamit mo, 2.4 GHz lang meron sa kanila. Yan yung advantage ng mga flagship phones dati. Saka mga upper mid range. Meron, meron silang 5 GHz eto meron na rin siya. So, kumbaga, sulit na sulit to. Mas mabilis yung connection using 5 uh, five gigahertz. Yung nga lang, syempre, mas, hindi ka pwede masyadong lumayo. Although, depende sa network setup yun, no? Know. Uh, Nag-take advantage na rin siya sa WPA3. So, pag mag-hotspot kayo, pwede nyo nang iselect WPA2 uh, slash WPA3 para sa connection security nyo, no? Ayan. Yeah ah uh, as usual, uh, dual SIM na nano, tapos LTE siya. Yun lang, syempre, yung presyo na ito, parang mahirap hanapan ng 5G, no? <laughs> Siguro pag, pag nilagyan ng 5G to mga nasa 8, 8 something or 9, aabot na ng mga ganun. Pero actually, napili ko to kasi nang nag-iikot-ikot ako sa mall, usually, mga price ng ibang brand, mga contemporary nung phone na to. Mas mahal. Tapos, yung design nung camera nila sa front, tear uh, teardrop. Yung, yung parang may pa-letter U na ganun. Ito, punch hole. So, mas okay yung design nito para don Tapos, mas mahal yung iba. Then, yung processor nila, uh, mas ma hindi naman mas bababa, pero I think yung nilagay na G99 dito is mas okay, no? Tapos, mas mababa yung presyo niya. So, uh, doon ako na curious kung ano, ano meron sa phone na to. Uh, tsaka bakit may pro. Ayun. Kaya sinubukan ko. <laughs> Tapos, ang hindi ko pa nabanggit, no? Yung GPU niya is Mali G57. Uh, hindi ako sure kung anong equivalent na sa Snapdragon or sa Adreno. Siguro na uh, Snapdragon 680 siguro. Hindi ako sure ah. Kasi yung binili, yung Oppo na binili ko last year, uh, Snapdragon ano siya, Oppo A A76 ah uh, nakaano siya, Snapdragon 680. And ayun, wala uh, sa akin okay lang 'yun. Wala namang parang wala akong nakitang problem dun sa phone na 'yon. Although hindi ko naman siya ginagamit for gaming eh. Ang ano lang, yung basic usage lang na web browsing, mga applications for research, ganyan sa Facebook, uh, Messenger, YouTube. Okay na 'yon. Uh, hindi naman kailangan ng flagship na na chipset para masabing mo na sobrang fluid nung experience mo with the phone. Depende na rin talaga sa kung paano mo ginagamit. Okay, so check out the the footage sa sa camera. Ito talaga yung parang highlight para sa akin eh. Check nyo. ano sa tingin nyo yung mga mga footage na nakita nyo okay ba ilang nga nakita ko medyo pagdating sa video ano wala siyang stabilization parang wala rin electronic na yung sa software side wala rin Ma, sobrang alog pero kung gagamitan mo tan tripod to siguro kung nasa isang pwesto lang siya habang nagwi-video ka I think Uh, okay na yung quality niya, no? Sa photo naman, uh, usually, hindi mo makikita yung manual sa mga entry-level phone. na Hindi mo ma-adjust yung ISO, hindi mo ma-adjust yung yung focus niya. As in, wala. As in, ano lang talaga, naka-auto mode lang siya. Pero ito, may, ano siya, may pro mode. Pro mode ang tawag, hindi siya manual. So... Pwedeng pwede itong pag ha ng mga uh, gusto mag-check ng uh, mag-sumubok ng mobile photography. And uh siguro in a, few, a couple of weeks ano uh, gagamitin ko to for photography uh, mga snapshot lang tapos mga konting ano uh siguro hindi ko alam kung makakapasyal ako sa mga may landscape na ano background eh. Pero anyway uh, kung magawan ko ulit ng content to for another another video about uh, its camera and uh, sa video yeah. i-upload ko na lang para makita nyo rin yung result yeah. so by the way ang isa lang pala sa isa rin sa mga na nahirapan akong gamitin nga lang to yung sa default na launcher niya it uses high OS hindi ko alam ano meaning ng hi eh. h hi pero napansin ko kapag nag-install ka ng mga applications hindi mo masusort sa app drawer I mean wala siyang button to sort from A to Z you have to manually uh, drag the icon ikaw ang magsusort from A, B, C, D ah uh, not a big deal hindi naman siya deal breaker pero para lang sa akin no? may, medyo may ano kasi ako sa ano eh, arrangement ng mga applications gusto ko pag pag na-install ko siya magpe-place na siya doon sa kung anong letter naka na hindi yung babaguhin mo pa although okay lang naman yun sa mga may hilig mag-customize kaya ayun yung nakita nyo dito yung nakita nyo dito sa phone wait lang unlock ko ito hindi ito yung default launcher niya uh, nilagyan ko to ng Nova Launcher Prime. Tapos, meron din akong icon na Nova Dark. Ito yung tsura naman. Ito yung tsura nung, ano nyo, app drawer. Parang, minatch ko lang. Naka-dark mode. Tapos, dark din yung icon. Tapos, medyo may pagka-gray naman yung background. Para, para maiba lang iyan eh pag-isipan niyo muna before kayong bumili para hindi naman masayang yung pera niyo and uh alam niyo yun ma masulit niyo yung gamit kasi at least pagdating sa specs nito and i think sa durability kasi ano rin siya may hype uh, wait lang ha check natin yung protection niya alam ko meron tong IP rating IP rating uh, IP53 so meron tong splash water uh, protection hindi siya pwedeng ano ah, hindi siya hindi to pwedeng ilubog ah. Splash lang or spray. Tapos uh, dust protection, ayun. So I think makakatulong 'yun para tumagal tong device na to sa inyo kung bibili niyo to. Sabihin nating mga ano, 2 years ganyan. Kasi kung 3 years for an entry level, medyo alanganin. Mga 2 years siguro. And siguro naman nakaipon na ulit kayo ng ganong katagal para bumili ng uh, another phone na mas updated. But it doesn't mean na every year kapag may lumalabas na bagong model ay eh, magpapalit kayo na magpapalit, no? Na ah, nasa sa inyo 'yun kung ganoon, pero hindi naman ibig sabihin na kailangan natin bumili ng bumili lagi ng smartphone. Pero para sa akin okay na 'to. Okay tong phone na 'to. Na na-impress ako sa phone na 'to. So, 'yun lang naman. Uh, I hope na may na-share ako sa inyong information uh, for this phone lalong-lalo na parang pinupush to sa mga advertisement or sa web no sa mga ads sa Facebook and YouTube makikita nyo tong phone na to and uh, check nyo rin yung ibang mga channel na nag nagpo-provide ng mas in-depth review about this phone uh, technical side no hindi ko nagagawin yung kasi mas maraming ano eh, yung iba mas kompleto yung gamit mas na-explain nila or nagagawa nila technically yung mga mga details na nakapaloob sa phone na to. So, yun lang. Salamat sa pananood. See you again on our next video. Bye-bye.